Iba't ibang paraan ng paggunita ng mga deboto sa Semana Santa, tunghayan sa report ni Russell Simorio. Kahit pa may karamdaman, hindi ito iniinda ni Mang Dani. Siya at ang kanyang pamilya nakiisa sa alay lakad mula Calasiao papunta sa Our Lady of Manaoag Basilica Menore. Panata na ito ng pamilya na taon-taong isinasa katuparan. Maraming nababago dahil kung ikaw ay takot sa Panginoon, lahat naman yan kung ka naman sa Panginoon ay maganda naman eh. Sa panahon ng alay lakad, namayani rin ang pagtutulungan at pagbibigayan. Ang ilang grupo naging panata ng pagbibigay serbisyo sa publiko gaya ng grupong ito na naghatid ng libreng tubig at pagkain. Ginagawa po namin to para pagsilbihan ang kapwa Pilipino sa abot naming makakaya po. Ibinagdiwang umaga noong Huwebes Santo ang Chrism Mass sa St. John the Evangelist Cathedral sa Dagupan City. Kahalagahan ng kababaang loob ang sentro ng homily. Noong Biyernes Santo, may mga nagpenitensya, may iba't ibang paraan ng pagpapakasakit ang ilang Katoliko. Nakasanayan na ng mga taga-Alaminos City, Pangasinan ang pagsasadula ng sinakulo. Tampok dito ang pagpasan sa krus hanggang sa pagpako kay Hesukristo. Tradisyon naman ng mga taga San Pascual, Tarlac City ang pagtatatak. Ito ang pagpalo gamit ang bulyos ng kawayan sa katawan ng deboto, kabilang sa mga nagpepenitensya si Rainier. Kasi ganito po ang nakasanayan ng mga lolo namin. Tuwing Holy Week nagpipinitensya. Kaya tuwing Holy Week naabangan namin ang araw na ito para gawin ang tradisyon na ito. Ginugol naman ng ilang deboto ang Biyernes Santo sa pagbisita sa Virgin's Well na bahagi ng Barangay Pugaro, Manaoag, Pangasinan. Binuksan 24 oras ang Virgin's Well kung saan maari nang mag-overnight ang mga deboto. Gusto rin namin makita kung how crowded itong Lady of Manaoag. At the same time, itong sinasabi na bukal. So, it is true na marami talagang mga tao na naniniwala sa tubig. At saka, siyempre, patience din para makakuha ng tubig. Noong Sabado de Gloria, dumagsa mga deboto sa Easter Vigil sa mga simbahan para salubungin ang linggo ng pagkabuhay, sumentro sa paghihirap at sakripisyo ng Hesukristo ang misa. Maraming symbols sa Easter Vigil. Ang unang symbol, elemental, ay fire. Kasi sa simula't simula, ang fire is also a source of life. Kasi kung wala tayong fire like the sun, mamamatay tayo sa lamig. Kahapon, Easter Sunday, dagsa muli ang mga deboto sa mga simbahan. Ito raw ang araw na dapat masaya sa muling pagkabuhay na Hesukristo. Kasama si Daryl Peralta, Russell Simorio, Balitang Amyanan.